morning. Kablawan tayo pwede iti kakabsat tayo nga agbuy-buy iti live Facebook mas tayo. Ti sa din naman napaset ti lubong and ti Pilipinas ti ayan niyo. Nimbag nga oras kenta nito yung aming kakabsat. Nakabutbuteng iti nibasa nga paset ti nasanton ni Ebanghelyo. Ipag-ibusanan ti lubong. So dito kumpunada nga nung agtagenggenod o no, agtagenggenod at agputok nga bulkan, aggugubat dagiti nasyon. So kunada, panumpala ng tilubong, kunada. Kung dagiti bagyo, panagbisin, nakating pala ito, angol, kunada nga ron. No, dagiti nakabubutang nagenggenod, panagbisin, angol. Amin, dagiti mapaspasaran tayo nata, di ba? Maturog ka tirabig, kunada, nagenggenod. Di Ukraine, di Russia, dinganan ta. There is adal tinakarong nga rigat nga paspasaran ti lubong after iti pandemic. Diba? Dagiti tao na ibusan na awanan dati pagsapulan. Dagiti urnong na naibusan dati urnong. Di tao at agrigrigat maring na tayo ti panagbisin. So ano at nagpadayain tayo. Marik na tayo ti panagbisin, rigat, tuok, ti sanganubungan. Ngayon, naglagipon tayo sa tigunan na maglaan, haan pa'y nga tayo ti panaggibos. Haan pa'y nga tayo ti paggibusanan ti lubong. Ngayon, lasatan tayo pa'y ti adupay nga rigrigat, saan tumapasama, itiya ay ni Apo Jesus. Isod ka po na ti paspasanan tayo, we can say it's preliminary. Nagiti mga may dadumang tagubaton, gusto nag-gibos ang tinubong, may kayo dito yung simbahan ang tatumay salangan kayo. Kuna na, ayat talagang nga sumurot nga miyembro da. But that's not the point. Dito Ebanghelyo tayo nakabsat ko na nagtitirugruhin natin. Pagsasaritaan, hindi sumagmamano kadagit at tao ti kinapintas ti templo. Templo yan, nung natin, templo agad. Antay nga may laban dito pag mismisahan tayo. Dati templo nga po natin, ano dagiti napapatid nga bato nga na isagot di jay, insagot na ka dagiti ari, tapno may kaput ije templo, tapno napintas ije templo. So kapag makitaran tayo, dagiti takil nga simsimbahan, haan lang nga sinsinan ti bayad dagiti na ikaput di jay. Diyan tinangalaan na kami din. Nangina, itibayad, itipatakder ti templo apay, tangamin patsyon tayo, mag-itchay ti pag nagadan ti Diyos. At dati presensya ti Diyos, DJ nga lugar. Nasantuan nga diso, isod ka po na we need to give what is best to that place. DJ nga tinangalanda. So nga nakino kita sa literakil na simbahan, talagang milyon tibayad na rin yan. Nangam nakapinpintas na yan, di magpagada. Pagsasaritaan na, ti kinapintas ti templo. Ngam anya ti kinunan ni Apo Jesus, doon to ti tiyempo, marbanto matlaan na ito. Mapukaw to. Awan ti ure may isa nga bato nga napintas nga agbati, iti lugar nga ayan na itata. Meaning to say, kakabsat, everything has its end. Kita, hindi nakatatitog nga. Ano nagang probinsyano? Yung presidente de lang ini ni Noynoy. At dan probinsyano. Nalpas ti termino ni Noynoy, nalpas ti termino ni Apo Duterte, ni Bongbong ti presidente, ito isupay lang ti panaglipas na. Uring kasanot kinaatidog na, aglipas. Amin, dito'y lubong. Including ti biyag tayo, aglipas. So, dito bagbaganan ito eh. Dito kinagwapong, nga permilaong, dito kinapintas mo. Allah! Pagpo dito make up dito kiday nga pakis panait nga pagkiskis na ti kiday kasta ni panang protektar tayo ti utsura tayo aggibus to agkupas to tapintas kan guwapo tayo ito balay mo kasta ni panang papintas mo nasayaan tapno makitang ti bunga ti pagbanban no gang yung dundan to ti tiyempo marakrak tumulaang neta. Agipos, mapukaw amin.
It is a reminder na ron kanabsat. Ikaw na ka rin kibagbagay. Gangganad, at dagiti natural disaster or calamities, tinubong. It is a reminder, always a reminder for us that our life is temporary. Kaya ni Apo Diyos ti at kunay, isang pitik lang tayo, wala na. That's it. So, naglagay pa tayo, di bagbagan, kasanuman kapintas, di panagbiag tayo, kasanuman ti karangay, di panagbiag, nagiti sanikong at takada tayo, at the end of time, awan to the gila. Diba? So, kapuna, let us not attach much ourselves, kadagiti na inubungan na banbanag. Lahat tayo muna nga i-attach, digiti bagbagi tayo, kadagiti na inubungan na yung materialan na banbanag, dito yung about ti dagang. Diba? Ikaw na, example ko din namin sa Domingo. Have you seen a dying man nga diba, igidgaman na, di abay ti deathbed na, librita, titulo? Ay, gano'n, example ko di Domingo, at tungtung labo niya, check. Awan! Never! Dakpay nakakita ti kasjay. Pero they are alone. Awan! Ti kadwada. Nila ang Apo Diyos. Ikaduwada. So the Puna is a reminder to us that there is an end for everything. And as we say, the liturgical calendar of the church comes to an end. Hintay tumanan pabaruan, iti kalendaryo ti simbaan. Into no rambakan tayo iti fiesta, iti umuna at Domingo ti Adviento. The coming. Kasi di dyan tinangrugyan ti ministry ni Apo Jesus. Iti panay iumay na. Isod po na nga ti piyesta, ti rambak, ti alwan na ti piyak panawin, ti Adviento, di dyan tayo masaganaan. Ti baro nga, pangabarwanan, ti kalendaryo, ti pantisimbahan. At ti paggibusan na into no Domingo, nga intay nga rambakan, ti kinaari ni Apo tayo Jesu Cristo, ari ti intero nga sa kalubungan. So ano maanalisar tayo, di kumpunada nga liturgical calendar, di jay tiga puna. Nga iti dahito nga Domingo, kung uray nagiti naka-schedule nga may basa ka nagiti al daw, aging gana yung tuno Sabado. It is all about the end of time. Di jay katabsan. End of time. Panumpalan, unti ko na nga apocalyptic view. Una na sila, apocalyptic view. Apocalypsis. Revelation. Hindi kayo ng asawan. Kaya tayo nga ron, kapayatan nga ron, panangururay tayo, hindi tayo nga tiyempo. Dito nga iyaay ni Apo Jesus, kasi mabayag pa. Awan yung hangko ibaga nga tunubigat, kasi at agunggunudan, at ati ang guguban na pagpagarian ka na nasyon. It is very wrong to assume na mabiitan. But it is right. It is just right to prepare. Agsagana. Ano nga rin yung brangan tayo? Ano nga rin yung brangan tayo? Tapno yung kasta. Nasayaan mo. No, umayton. So what? Let us be ready. No, umayton ni Apo Jesus at tanton, nagiti anghel, nagkakanta ikitangatang, tapos agparangton ni Apo Jesus. Iti hantay itong agbutbutin. Yung kaya dinaragsak tayo. Kasi we live a life, number one, we live a life of no regrets. Agbiag tayo nga, haan tayo nga, pampanunod ka, nagiti pakarikutan. Agbiag tayo nga, tipanunutan tayo, at dati Diyos nga mangtod para iti masakbayan. Diba? So that we need, or we don't need to live a life of full of regrets. But we should live in a life with no regrets. Nga, sayang inaramid ko kumaday ito yan. Sayang, kung muna tayo itong kailangan. So, kapuna nga masapol nga, iti tayo panagbiag, iti biag nga awan, iti panag... Naalilo pa, ano na, ninong bong? Awan ti regret na. Awan ti regret na. Iti panagbabawi. Panagbabawi. Masapol nga rin nga, balian tayo, no? Anyaman, nagitihaan nga nasayaan nga, nakada tayo. Nagiti nasayaan nga panunod. Nasaan nga nasayaan nga kababalin. Nagipon tayo. Let us reflect. Eko na, recollection. Reflection. Baliwan tayo. Nung nadaduma, let us be cautious. Tiin tayo nga pa ng balbaliw, hindi pa nagbiyak tayo. Na minsan, nadamag yun ito, baklang 78 years old na nadung party-partas. Haan? Apo, awan ti marites dito.
At may isa nga bakit 78 years old, nagtagtagainap kinanakano ni Apo Diyos king kuana, itang arabii matay kan. Ay, haang ka di Apo, pangasim, 5 nga taon ka di pahay. Ay, hanga mabaling. Nakatustuso ka nga, bakit? Manangipapilit ka, nakauungod ka, nakatangtangsit ka, matay ka. Haan ka di Apo, 2 nga taon Apo, 2 nga taon. Atid dugunay, di ka pa yung makimismisa. Kasi ikang ka di atid dug pa yung panagbiag. Awan serbimon, manangipapilit ka. Haan Apo, may isa nga taon nga Apo, pang-aasin, may isa nga taon. May isang tawon, sigurado kung na niya po Diyos. Wala po may isang tawon. May kanya po Diyos si may isang tawon. Nakariing, ti kabigatan na. Na tinaramid na. After ti po nagtagtaginip na, may isang tawon pa'y amok yung brakon. Inakpaapalan, nagiti mamarites, nga kukumadre. Ninubra na naman di parlor. Ala, nagpapintas ki Rupa. 78 years old Dite kiday na, pinag-iskisa na dite panait. Sana pinag-drawingan. Nangangato di mesa tapno na, tartaray. At kurpuribot-bot ti Rupa na, pinabatoks na. Dite, guyudan na. Kas dyan. Dite buhok na, pinagbalin na kas lang buhok ni Cory. Pinatinaan na, di kas lang bulalayaw. Hindi ko, remord di parlor. Ay, may sayo. Nagpaapalang kayo kung na kayo makukumadre. 5 sa remord di parlor. At nakapatpataray nga partas. Bah! Na itong partay. Hindi ko, napansin langit. Nagswitik ka Apo ko lang. May sa tangong pa namin pinadungparan nakti partas ko na. Ay, si Kadayta. Hindi ka mo lalasi na. Kunana, isod ka po na haan nga na sa pintas ba't no pagbalbaliwan tayo na danduma, pero haan nga na pintas no subsobraan. Ayan, kasi na danduma, mahilig nga picture, selfie. Ako nakapudpudang tero pa na. Makipagkita na di ka kinita na, nakapudpudo na mo nga pada. Niyamin? Haan nga dagas nga baliwan, pero haan tayo nga subsobraan, ti pa nang baliw, ti pa nagbiyak tayo. Tilaglagi po tayo. Tapnuhan tayo na agbibiyag, itibiyag na puro panagbabawi. Aramidon tayo. Kaya tayo agragsak. Everybody deserves to be happy. Agragsak tayo. Ura itong problema. Katawa tayo. Ura itong pakarikutan, pakadukutan tibiyag. Agkatawa tayo. Agragsak tayo. Tangamin at nakarbungan tayo agragsak. We choose to be happy. Nagitipilian tayo. Let us not choose to be sad, lonely. Ano mga hamunga panunutan pisabalin. Ni apay kasi isuna. Diba? Dito ikumparan pa iti magimiti sa bali. Kat may arami daw natin kasay, agbalinlaan nga naliday ti panagbiyak mo. At lalo na makita dagiti awangkan ka, kat hamo nga maamiris dagiti adungan natin ka. At litay laan ti panagbiyak kita. So we need to live a life without regrets. Let us live a life with no regrets. Number 2 is, let us put people before things. Respeto nga umuna itipada nga tao, ayat nga umuna itipada nga tao, sakbay iti panagayat kadagiti na yung materyalan na bambanag. Ano ti kakasdan? Iti at kakabsat nga may isang kasilong nga daga pagriririyan. Diba? May isang kasilong nga daga pagpipinatayan. Di kaya daga, guduan tayo. Tulukwan na gudua, nangayab na geodetic engineer. Ni apay dakdakkalking ka, hama di mabalik kasto-kasto, darong, saklang. Di nagpipin na gunya, kikino sila. No, agsakit di may isang kabsat na di na pa'y mapantalyawan. Di na pa'y mapaningkan di masakol na nga agas. Sinuntot mapantumulong, di pa'y laan adayo nga di na kabagyan. Diba? Kasi una tayo nga ayatan, dagiti na ilubungan nga banbanag, sakbay ti panagayat tayo, itipada tayo matao. Which is not haan ko mga may parable. Let us put people first before things. Ti respeto ti sabali nga tao, panagayat itipada nga tao, iti panakirelasyon itipada nga tao. Dito kumati, umununa, sa nakikitaan dagiti na yung materyalan na banag.
Kasi masapol tayo tumat, iti material na bambanag eh. Masapol tayo di kwarta, masapol tayo amin, lugan, balay. These are essential things, hindi pa nagbiyak tayo. Pero there are more important things, or more important to be done. Di pa ng respeto, panakirelasyon na nasayaan, ti pa nga tao. Di pa ng iwaksi, ti kinatangsit, kinaagom, kinaman naging bubukod. Di masapol nga una nga panunutan. Di we keep on judging people. We keep on seeing, kanayon nga kita ang dati mali, isabali nga tao, instead na koreheran. Di ba? Natayo, kakabsat tayo, may silang simbahan. Instead na makita ti padam nga kabsat mo, iti simbahan nga nagkamali. Instead nga, per jam, ingkay marites ti sabali, why not tapikam, kabsat, agsalita ta? Di ba kasi na inkabsatan nga wagas? Hanggang nga dito simbahan, di barangay, tinubar tayo, kasjay. No, makita mo sa broone, tingin na marites na, may kaman dito, sarita tamambiit. Hanggang dito, kastoy! Respeto, panagayan, panangaraang itipada nga tao, sakbay iti na materialan na banag. Diba? Dito pa yung nagtumakot, kataan tayo, we judge people by their personal appearance. Nuhaan naglanglang nga baknang, di tayo asod ka. Nuhaan naglanglang nga baknang, di tayo kayat nga, kumbida rin na padaya tayo. Dagiti babaknang nga, nakapimbit, nas baano na, dagiti, ayaman tayo. Anakad timbagan niya pesos, ayatom, dagiti haan nga mga iayat ka. Ayabam, dagiti makasapul. Diba? Ito ang padaya nga ron, may example, di gospel ka, inayaban na amin nga gagayam na, nga maawan iti nangayab ka, awan iti napan, inayaban na dagiti na panglaw. Adot na pan, kakatagunggo na. Kasi kung mga ron, kadatayo mo. Ito yung muna din panagraam, panangrespeto, panangayat, itipada nga tao, ay nagdatilik-likodan lang ang dagiti material abang banag. Kasi importante, nga madatan tayo napintas sa panakilangan-langan, itipada tayo mga tao, ngayon dito ado makinabak ng kaat-tagan tayo. Last is, let us not wait anymore. Antay nga aguray. Antay na sa antay aguray yan. Antay aguray. Hindi pa naguray ka na po sa aguray tayo. Pero, don't ever wait again, kunana. Kasi naman ka-aguray ka, nagiti aguray kaya mo. What I mean in this is, nagiti kabailan tayo nga banbanag, iti tayo nga panagbiyak tayo, aramidon tayo. Diba? Iti kabailan tayo ti tumulong, kabailan tayo pa iti agayat, kabailan tayo pa iti mangiparik na, mangipaay ti ayat iti pada nga tao, ito tayo. Diba? Hantoy mo urayan nga, iti nagiti dagtuma kadto na maamon nga dagiti nakaro nga sakit tagat iti dagto na nga agbalin nga nasayaat na tao. Wala iti ka bambanwagan apo brusko nasaka apo di ka masalyaw ti sabali. Ngaminto no dandanit at the twilight of their years that ito'y anak ko. Diba? Esay, don't ever wait again. Nga tapay lang may isang pamalagip kang ka. Tapno iti kasta, aramidong dagiti rumbon nga maaramid. Iti agurure ka pa lang iti reminder nga gabukin Apo Dios sa kanto garamid tinasayaan. Iti nag-istayang ka na doon, parang ka, ala, Diyos ko, anak tumagdra-drive na kaskasero mo na tayo. So, may lang pa nagaligan mo, yung best ko mga sakbay ka, trip ka, malagip mo nga, slow, drive safely. Di ba? Kasi, laglagay po tayo, anya, tikaya tayo nga ipaay, anya, tikaya tayo nga aramida, itad tayo. Tapno nga anan nga pagbababaw yan nga ron. From the beginning, let us live a life of no regret po na tayo nga ron. Diba? Tapno, let us never wait again for times hanteng oray nga ato no bigatan o ato no kastoyan. No kayang tatan aramida mo. O ito no domingo, ito no maminsan nga domingguak nga mapamakimisan. Ay ito no domingguak nga agrosaryo. Ito no maminsan nga agrosaryo apon. O ito no bigata nga agkararagan na bandog apon. O what if kung na niya po Diyos kang katapay? Wala. So, that are the three things nga masapol nga aramidon tayo nga ron. Hindi tayo mapanagururay ka niya po, Jesus, ti iay na. Because we are reminded, iti gospel tayo, everything has its end, and the end of time
time, panungpalan ti panagbiag dito ti dabuti kitaga. Masapol nga aramidan tayo ito eh. Number 1, review. Live a life of no regret. Number 2 is put people first before things. And finally, don't ever wait again for time. Other time. Nayo naman lang. Don't ever wait again for other time. Naglagay po ito yung kakabsat. Tapno iti kasta, whenever Christ comes into our lives, umayon ni Kristo. Ang naliti, siguro ka apo, diyak ko'y nakasagana. Yung kadete, adatan ni Kristo, intayon! Kasya ang naliti, umay ni Kristo, aguray ka apo, aguray ka pangasip. Wait, because we are not yet prepared. Instead, masapol nga na umay ni Kristo, at din nabasa kayo, i-search yung tuman Google, 5 things you need to do before you die. Wala nag-die. Itagan yun to. I-search yung additional reflection para taga kayo. So that agbalin nga nasaysayaan, iti awan ti pakadanagan, awan ti pakarilibukan, itintay pa ng ururay, iti yaay ni Apo Jesus. The second coming of the Lord, the second coming, patyan tayo. It is the time ni Apo Jesus, umay na tayo isalakan, na tayo managsalina, and iti pamati, yan inanama, kan kuana. Amen.